Shows up mga badi, panibagong vlog, panibagong day na naman sa atin mga badi. And today mga badi, pupunta kami na sa for birthday celebration ng kapatid ni Angela. Ito na nga mga badi, papunta na kami doon mga badi. Marami kami mga badi. Rides, medyo umuulan siya mga badi. At nandito na kami sa kanto mga badi. Nag-stop kami sa kanto mga badi upang bumili ng mga pagkain na lulutuin doon mga badi. At ngayon mga badi, papunta na kami doon mga badi. Ito na mga badi, goods na goods dito mga badi. Ito na nga mga badi, dumating na kami mga badi sa place na aming liliguan. Yan, nag-ready ng lahat ng mga badi para bumaba. At ito na yung birthday boy mga badi, si EG mga badi, kapatid ni Angela. Yan, ito na nga mga badi, nagpatulog si Angela dahil mabigat daw yung dala niya mga badi. Kitang-kita niya naman mabigat niya mga badi. Kaya nag-change kami, siya yung humawak ng phone at ako yung magdadala ng mga gamit mga badi. Yan. Pababa na kami mga badi upang maligo at i-ready lahat ng mga gamit ng mga badi. Kaya tingnan niyo mga badi, let's go! Yung tinode siya pag wala kayo mga ligo pa.
eto mga buddy, nag-ready na kami para sa biyahe dahil papauwi na kami mga buddy. At tapos ng aming vlog, and yung mga buddy, don't forget to follow, like, and share mga buddy, and follow lang kayo sa amin, subscribe to our channel. Let's go!